goodbyes. Welcome drink. Thank you. Just watching the fish. There's a Kailangan niya flowers din. Pero ka lang kama ko? Hindi, may katulong pa naman. Tulong ko tinanin. Saan yung gusto? Anong kinibet? Yung card nila, mami, may bata. Kids, at yung mga cabinet. Okay. Okay. Nandito nga lahat. Yung rice cooker. Anong dala mo ba? Meron yun. fresh. Meron. Kompleto nga raw eh. Kaya nga eh. Ziwaling. Kawag eh. Hindi mo ba? Cheesecake. Mamang yan. Master bedroom. Wow, big, very big bathroom. Smells so good. Wow, different scents. You already went on the bed. Wow. Corner room.
BGC Shangri-La There's a swimming pool over. High Street. Wala. O, di pool ako, meron pang ladder na ano, maliit. Kasi Michelin, ano yun eh, recognized. Emily! Sister Nika. Hindi na tayo dito. Yeah. This. Mga dapat ito. Iwan sa akin. 551? Mga tulog na. Sinaing, this open. Wow. Uy, perfect. So, ikaw ni Mami. Happy birthday to you. Yay! Kain na na. Videohan daw siya habang lalaba. Ang sarap ng pistache sundae ba? Hindi. Ano card? Strawberry shortcake. Yes. Hindi tayo umabot eh. Gusto ko i-try yung ano eh. Yung cafe. Hindi, may
vegetable section. Wow! Wow! Siopaw. Meron sa cold cuts section. Wow, siopaw. Basta kumakain. Masarap yung cheese.